Lalo na siguro kung naulang gusto yan. Hindi mo natin kapit. Ayan po, luto na yung tulingan na ginataan ni Ate Magic. Ang sarap. Tanghalian. Na. Amo na. Ako naman ako po. Sige na bagay kung ganyan. Hindi naniwala si Luna. Ayan na, luto na. Nilipat na. Ay, kung di nabuhusan yun. Ayan na. Kumahirapan yun dito ito. Ayan na. Nagsimula na. Yo! Ay, Nagsimula na. Yan. Nagsimula na. Tay, kaon na tay. naglanap ko. Ay, nandito sila. Ayan, kain po. Durog talaga. Pang, alam mo ba ito? Ginataang tulingan. May lang mo na eh. Hindi na tulingan? Nilupin. Nilupin, bangkolis. Nilupin, iba man naman po. Bangkolis. Rayado. Rayado. Kain po tayo. Pag nagpapahuli nito, isang bangka, maabot na 100 kilos. Bahan. Grabe ito pag nagkawan. Ito na ito. Grabe na. Ang kawan nito grabe. Maabot na 1 hektarya. Ang kawan. Walang lipaw. Kaya bong. Sabay na. Awas niyan. Kain po tayo. Paikot. Sabay na ko Kuya Bong. Bawal ulit yung butang din. Awal. Hindi natin tayo. Ito po katulo. Kain tayo. Lakas ang mo. Kain tayo. Kain kayo. Kain kayo. Parang kain kayo. Kain tayo. Sino niyaya mo? Lakasan mo. Kain po. Ulam namin, tulingan. Chili. Abay na ka mo. Ha? Ah. Dito tayo. Dito tayo. Okay. Tayo nga nagatikat. Hmm? Hmm?
Dahan-dahan lang, bibi. At may tinik to. Bibi, tago mo sa mga dito. Meron kang mga juice. Kayo yung tabi gulay? Gulay ka? Ay. Alisin mo yung tinika. Bibi. Ha? Ay, yung tinig, alisin mo. Tumabi ka ng dagat. Cincin. Subo cincin. Cincin kan cincin kain. Ano yung ganito gatungan? Galis lagi ah. Ano na? Sinero na yun, mag-alis. Sinero, namatay sa gutom. Huwag itapon ang sira mong cellphone bago mo mapanood to. Magagalit ang mga technician sa akin pag sinabi ko tong sikreto. Kung mabilis malubat o mabagal mag-charge ang phone mo, huwag kang mag-alala. Ngayon tuturuan kita paano ayusin yan ng libre. Madalas, itatapon na lang natin ang phone o magbabayad ng mahal sa technician. Sa video na to, ipapakita ko kung paano ayusin ang baterya gamit lang ang code. Una, tanggalin natin ang cellphone sa charger. Sunod, hanapin natin ang dial pad ng cellphone. Ngayon, makinig kang mabuti. May dalawang code akong ituturo sa iyo. Kung hindi gumana ang isa, subukan ang isa pa. Depende kasi sa modelo ng phone mo. Isa pang mahalagang bagay, kapag na-type mo na ang tamang code para sa iyong device, may bagong screen na automatikong lalabas. Ito'y maaaring mag-iba depende sa modelo ng iyong cellphone. Pero, huwag kang mag-alala. Ipapaliwanag ko kung paano gawin ito sa kahit anong uri ng cellphone. Sige, simulan natin sa unang code. I-type mo ang asterisk #0228#. Ito ang tamang code para sa King device, pero baka ito ang tama para sa iyo. Kung tama ang code, may lalabas na screen na magtatanong kung gusto mo bang i-reset ang baterya. Pindutin mo lang ang confirm at magsisimula na ang proseso. Huwag kang mag-alala, di nito buburahin ang mga files mo. Ang reset na to ay para lang sa baterya at walang panganib. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang pangalawang code at screen na maaaring lumabas. I-type mo ang asterisk #54638 #*410. At sa huli, kapag pinindot ko ang tic-tac-toe, automatikong bubukas ang screen. Ito ang pangalawang uri ng screen na maaaring lumabas. Para magpatuloy, piliin mo ang SVC menu. Sunod, hanapin natin ang battery test. So yun mga par, good evening. At ayan, galing tayo sa trabaho, kauwi ko lang. Nakapag-edit na ako. Bali magluluto ako ngayon ng ulam naming dalawa ni Bayanan. At yung mag-ina ko nasa Maynila pa. Ang lulutuin ko ngayon ay gisa. Yan. CDO Curry Norte. Relief. Yan o. Gigisayin natin para mas masarap. Yan. Nakapagbalat na ako ng sibuyas. Sunod ko na yung bawang. At pagluluto ko ng pangkulam namin gabi. Ayan, abang-abang sa pagluluto. Ayan.
quarter to 7 yung oras natin ngayon. Hirap po lang mag-isa sa bahay. Okay lang yun. Kaya yan, pagsubok lang ko. Ay, maya pakaluto, maliligo muna ako tapos magbubukas tayo ng tindahan para may pumasok na pera sa tindahan natin kasi wala na rin tayong budget. Ay, ubos na yung budget natin. Ay, malayo pa yung sahod. Yan, buhay na yung ating gasol at susunod natin yung mantika. Ay, pakaluto natin ito. Ligo, pagkaligo, kain. Makakain, bukas tayo ng tindahan. Ayan, at pinapaint na natin yung mantika. At bukas na tayo ng dilata. Sido Kanin Norte na galing sa relief. Salamat sa mga nag-relief sa amin dito sa Bicol. Lagyan na natin yung bawang. Ay, maraming bawang para mas masarap. Pisado. Sunod natin yan yung sibuyas. Simpleng luto lang to, napakadali. Walang kahirap-hirap. Yan. Salpak na yung sibuyas. Gusto ko nga nito pag ganitong Kanin Norte ay nilalagay ko yung sibuyas pag malapit ng hanguin. Hindi pa yung hindi masyadong luto yung sibuyas. Amo. Ayan, sana patuloy nyo kami suportahan sa bawat upload namin. At huwag tayo mag-skip ng patalastas. Maraming salamat po sa mga nanonood. Ganyan na luto niyan, mabilisan. Kasi yung Kanin Norte, pwede naman itong kainan kahit hindi nagatuin, hindi nagatayin. Sarap. Kunting asin lang, okay na. Ganyan yung kasimple. Mga kaparing Jason. Easy recipe. Simutin natin para ubos. Bawat piraso mahalaga. Amo. Ang ganyan na lang siya. Asinan natin. Asinan. Amo na. Ha! Amo ay. Ito, lapitan natin. Niluluto. Ganyan yung ano ko muna ngayon. Kalagayan. Wala yung asawa ko. Dati ko nandito siya. Pagdating ko edit, may tagaluto tayo rin. Mga simpleng ulam. Paus ako. Kakaubo. Ngayon ako. Laban lang. Para sa ekonomiya. Ekonomiya. Na malapit ang maluto. Lagyan na natin siya ng kunting asin lang. Ang palasa. Okay na siya. Masarap na yan. Ayan, luto na yung ating ulam. Ganito pala pakiramdam kapag biglang iniwan ka ng asawa mo. Tapos mag-isa ka lang sa bahay. Sa'yo lahat yung gawain. Parang ano, parang tumahimik bigla yung mundo ko. Ang buhay.
Wala yung ingay, wala yung kaaway ko araw-araw eh. Naluto na siya. Lapitan natin ng camera ang nilologo ko. Ayan. Luto na. At papatayin ko na yan yung apoy. Tapos maliligo muna ako. Ayan muna. Luto na po. Patayin natin yung apoy. At patayin natin yung tangke. Ayan. Ayan, maraming salamat sa mga nanood sa aking vlog. At sana magustuhan niyo yung vlog na aking ginawa ngayon. Amo. Luto na. Ayan. Bantay muna tayo sa tindahan. Dami ng tao dito. At yan sila mama. Titinda ng balot. Dati ako nagtitinda dyan. Kaso di ko kaya magtinda ngayon ng balot. Kaya sabi ko sa kanila, sila muna magtinda. Kami bumibili. At yan, malapit ang magsimula yung basketball. Bukas, may basketball na bukas. Madami lang tao. At may peryahan. Ayun ka muna tayo. Ano? Sarangilo. Sarangilo. Jawab na sila ako. Sarang ako. Mabinta na. Ayan. Vlog tayo sa umaga. Intero tayo sa gabi. Kaya ayan. Hindi tayo makapasok ng maaga. Kasi pag gabi, nagbabantay pa ako. Gigising naman ako ng maaga. Magluluto dito sa bahay bago umalis. Kasi nga may kasama ako dito. Yung biyanan kong lalaki. Paralyzed. Ako lang naman dito mag-isa. Yung asawa ko nasa Maynila pa. Ayan. Tinda. Tapos bukas vlog tayo. Ang dami ng tao.
Ayan, gawa tayo ng ice water kasi bukas mabinda to. Kasi magsimula na yung basketball. Ayan. Puno yan dito. Pero pag laman yan ng ice water, 2 puno ng ganito. Tsaka 2 rin na pangyelo dyan. Malaki kasi yung rip na yan. Yan, puno yung balde. At wala na kasing laman tong ice water. Wala na. Kaya pupunuin na natin yan. Nagpapatis ng TikTok, magti-TikTok sila bukas, mga player. Ayan, tapos na tayong magawa ng ice tubig, ice water. Ayan. Tapos na magawa ng ice water. At ayan, yung dito na lang yung vlog na to at maraming salamat. Salamat po sa mga viewers natin dyan. Yun.